Isa sa mga problema ng mga solo players ay kapag tank main sila. Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano natin i-apply yung 5 tips para sa mga solo player kung tank yung role mo. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! An enemy has been slain. Mega kill. Okay. Unstoppable. Double kill. Sa laro na to, gagawin pa rin natin yung 5 tips na kailangan mong gawin kapag solo rank player ka. Makikita nyo dito kung paano natin yun i-apply bilang tank. Gagawan ko lahat ng role, pero i-comment nyo sa baba kung anong role yung gusto nyong isunod. Ang unang tip natin, kailangan pumili tayo ng tamang hero. Kahit na tank yung hero natin, napaka-importante pa rin na kaya natin kumuha ng objective, lalo na sa solo rank. Plano kong i-pick si Johead, kaso wala akong Johead sa account na to, kaya napilitan na lang ako mag-Balmond. Mamaya makikita nyo kung gaano kalakas kumuha ng objective si Balmond. Pero maliban sa Johead at Balmond, mamaya pag-uusapan din natin kung ano pa yung mga hero or tank heroes na kayang kumuha rin ng objective. Ang sunod na tip natin, dapat alam natin ang tamang rotation. Hindi lang jungler ang dapat nagro-rotate, dapat alam din natin bilang tank kung paano mag-rotate. Kung titignan natin ang minimap, ano ba mga option or anong mga rotation ang pwedeng gawin ng isang tank? Ang isang option is tulungan natin yung jungler natin para mas mabilis din siyang makapag-rotate. Ang sunod na option, mag-invade tayo sa jungler ng kalaban para ma-delay naman natin sila. At ang pinakauli, pumili tayo ng lane na tutulungan natin. Sa higher rank games, kadalasan talaga jungler ang tinutulungan. Pero kung kaya na ng jungler nyo mag-solo farm, pwede kayong humanap na lang ng isang lane na tutulungan. Maliban doon, sa solo rank, hindi rin natin sigurado kung marunong ba mag-rotate yung mga kakampi natin. Katulad na lang na mangyayari sa laro na to, expected ko na pagtapos namin kunin yung maliit na creeps, pupunta siya sa blue buff niya. Pero dahil hindi niya alam ang basic rotation, kaya kailangan ko mag-decide kung sasamahan ko pa ba siya, tutulong na lang ba ako sa ibang lane, or mag-i-invade na lang ako sa kalaban. Dito pumapasok yung pangatlo nating tip. Kailangan focus tayo sa objective. Hindi porkit tank tayo, hindi na tayo kukuha ng mga objective. Kaya kailangan natin pumili ng tank na hero na kayang kumuha ng objective ay dahil hindi natin sigurado kung magpa-focus ba sa objective yung mga kakampi natin. Sa early game, isa sa mga objective na pwede nyong gawin is yung pagkuha ng mga jungle creeps ng kalaban. Kung kaya natin bawasan yung mga jungle creeps nila, mas mahihirapan yung jungler nila na makapag-farm. Kung kaya natin silang i-delay, i-delay natin sila hanggat kaya natin. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, hindi dapat kayo basta-basta namamatay. Hindi porkit tank yung gamit natin, dapat na tayong mamatay. Isa pang advantage ni Balmond, once na nag-level 4 tayo, kung hindi focus yung mga kakampi natin sa objective, hihintayin natin na kunin ng kalaban yung objective tapos lalasitin lang natin. Makikita nyo dito dahil pa-open na yung turtle, kaya hindi dapat natin basta-basta ibigay yun sa kalaban. Pareho sila hindi level 4 eh. Ay pag-clash kasi agad eh. Tayong walang sustain si Balmond, kailangan natin umuwi. Namatay siya. Matay si Nia. Tulungan natin siya guys para mas mabilis. Level 2 pa lang ako so hindi tayo pwedeng pumulag dyan. Puro physical defense lang ako. Physical, pumasok siya. Uy, na-cancel tayo. Nice one. Patay yan, Lodi. Yan lang. Patay pala kami, hindi pala patay yun. Patay na to. Nice one. Okay na yun. Nakuha nila yung turtle.
Sa sitwasyon na to, nakuha nila yung turtle dahil hindi pa ako level 4. At dahil masyado ako magiging aggressive, kaya ito yung mangyayari. Tapos kuloyin natin siya. Patay na yan. Patay na pala kami. Wala akong flicker. Nasobrahan tayo sa panggugulo. Sa sitwasyon na to, dahil nag level 4 na tayo, mas madadalian na tayong kumuha ng mga objective, pati na rin yung mga jungle creeps ng kalaban. Dahil nga hindi tayo sigurado kung sasamahan tayo ng kakampi natin para kunin yung mga objectives na yon, kaya mas maganda kung kaya nating makuha. Gaguluhin lang natin sila. Meron siyang buff eh. Galaw lang kung makukuha ako, pero pwede ko namang ultihan kung sakali. Ito nga sila. Ayan na. Uy, ultihan niya pala. May Chu, hindi ako nakita ni Chu. Uy, sumipa, patay. Nakatay. Sinipa. Ang sunod na tip natin, dapat alam mo ang tamang item build. Napaka-importante lalong lalo na sa mga tank yung defensive item natin. Dahil dedepende yon kung ano yung damage type ng kalaban. Sa laro na to, dahil more on physical damage yung kalaban, kaya uunahin natin mag-build ng mga physical damage item bago tayo mag-build ng magic defense. Sa sitwasyon na to, open na yung turtle pero dahil wala pa yung saber at low HP ako, kaya mas pinili ko mag-regen muna bago kunin yung turtle. Kung sakaling walang balak yung kakampi natin na kunin yung turtle, lalasitin na lang natin yun gamit yung ultimate natin. Papahunat lang tayo. Nagto-turtle sila. Tank ako eh. Ito target natin guys yung core. Uy. Patay. Ako target tong Chu eh. Uy, double kill yung tank. So target lang natin guys yung core lang. Oh, nice one, nakuha natin yung turtle. Ang pinakahuling tip natin para sa mga solo tank players, dapat master nyo yung hero. May mga maliliit na detalye ang bawat hero na dapat nating i-master. Isang paraan para malaman kung na-master nyo na talaga ang isang hero, hanggat maaari bawat laro either gold or MVP ang nakukuha nyo kahit na tank yung gamit natin. Makikita nyo dito dahil lagpas 5 minutes na yung game at wala nang shield yung mga tower, ibig sabihin pwede na tayong bumasag. Kung ayaw mag-push ng mga kakampi natin, tayo na lang yung gumawa nun. Dahil nga nasa solo rank tayo, hindi natin makokontrol kung ano yung gagawin ng mga kakampi natin. Natin jungle nila kung kaya. Nakita ko, tank ako mga lodi. Nahawakan siya. Boom! Yatay ng tank. May Angel lang kasama eh. Mapasok pa rin sila. Mapasok pa rin kayo ah. Patay ka na. Boom! Isa pa. Boom! Joke lang, masakit. Out. Out tayo, out. Ayaw niya talaga eh. Mega kill na yung tank. Basag tayo. Trabaho. Trabaho natin to. Out tayo, out. Basag na. Additional tip ko para sa mga tank main players, hanggat maaari, makipag-duo kayo, trio or 5-man kasi kailangan nyo tandaan sa solo rank napakahirap mag-tank. Kung hindi pa ganun kataas yung rank nyo, mas maganda na maghanap kayo ng kasama kung magta-tank lang kayo. Pero kung mataas na yung rank nyo, possible na kayong mag-solo dahil alam na ng mga core kung ano yung dapat nilang ginagawa. Kailangan nyo tandaan, isa sa pinaka-importanting role ang mga tank. Kapag magaling ang tank, mas madaling lalakas yung mga core. Sumanib siya. Wala pa yung kalaban eh. Sumanib ka agad. Sumipa na. Boom. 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 Stoppable na yung tank. Patay rin yan. Patay. Sino nakapatay? Double kill yung tank. Attack the turtle. Pag ayaw nila mag-turtle, tayo mag-turtle. Pagdating naman sa mga tank heroes na pwede nyong gamitin or magandang gamitin sa solo rank, ito yung listahan na tingin kong pwede kasi kaya nilang kumuha or umagaw ng mga objective.
Pero gaya nga ng tip number 5 natin, dapat master nyo yung mga hero. Gusto ko rin malaman kung ano yung mga magiging experience nyo kapag ginawa nyo yung 6 na tips na to. Kaya i-comment nyo sa baba kung anong na-experience nyo. Ay, kunin natin yung farm niya. Objective. Uy, may kalaban. Patay. Cancel ako. Kunin ko lang yung buff mo Akin na rin to Takot na siya Ay, show. Kunin ko lang yung buff mo. Joke lang. Yan yung kasama ko. Ito target natin guys. Ito. Yan ang target natin. Uy, kinancel na naman ako. Uy, may lasit. Boom. Patay natin to. Patay yan. Uy, napatay niya. Ito pa. Uy, may bail out. Uy, may pumapalag pa rin. Kala ko tapos na yung team fight. Uy, nag-assist na yan. Patay na yan. Uy, may mortality. Game push. Walang buhay pala to. Patay na to. Boom. Legendary yung tank. Out. X-Borg. Basag. Trabaho tayo guys. Trabaho. Effective tayo. Oops. Wala akong buhay. Out tayo. Wala kasing region si Balmond. Pinaka-region lang natin ang laro dito. So, ito kasi hindi nyo magagawa to sa guys, sa mas mataas na rank. Kasi nga, alam na ng kalaban yung gagawin nila. So, dito kasi daming open na objective. Patay natin. Patay. Killer yung tank natin guys. Patay na natin yan. Nakapupunta. Nakapatayin ka ng tank. Lahat ng open na objective guys. Kaya mas naging mayaman yung tank natin kasi nag-objective tayo. Uy. Matay na pala ako. Sakit na pala yung bail. Kailangan na natin ng magic defense. So, attack the Lord. May sasama kaya. Ito hindi ko talaga kayang kunin mag-isa. Lalo na kung tank ako. Pero kaya kong lasitin yan kapag kinuha ng kalaban. Attack the Lord. Walang gusto sumama sa akin. Uy, ako pa rin yung sinipa. Sa akin pa rin sa manib. Patay ka na. Boom. Patay ka na. Isa pa. Uy, may favorite natin. Naboy, nakatakas. Isa pa. Nabuli natin yan. Boom. Patay. May X-Borg. May X-Borg. Tank pa rin tayo guys. Tank build pa rin tayo. Atina na tayo para sa bail. Okay, lalasitin natin gamit yung ulti ni Balmond. Lasit. Hindi ko pa rin nalasit guys. Hindi talaga ako marunong mong lasit. Okay, pupush tayo. Kailangan natin bumasag. Saglit. Saan ipe-pressure natin? Top o mid? Hindi ko top na lang. Kasi may tao na sa mid. Grabe yung tank. 11-110 no? Naka-ready na si ready na yung ko, partner ko yun. Sumali bagad. Bail tayo, bail. Joke lang. Hindi pa na ako. Binuhos na lahat. Boom. Wala, hindi ko na ulti yan. Sayang, patay sana yun. Uy, pumasok pa rin. Boom. Hindi pa rin akin. Sayang ulti ko Trabaho tayo, trabaho. Basag. End natin, end. Trabaho. Basag tayo, basag. Bakit ba ako target mo Tank ako, Lodi. Tank ako. Basag. Basag tayo, basag. Damage item para pang tank build. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.